Ayan guys, dito po ako sa Pasacao, sa Caranan, Pasacao. Ayan, mag-outing kami ng mga friendship ko. Ito yung kanyang venue. Ito yung entrance. Ayan, nandyan sila. Morning! Ito yung Caranan. Samahan nyo ako guys. Tingnan natin yung dagat dito. Alas 2:30? Anong itsura? Ito yung Saini Beach Resort. Talagang 10 yan. Yung matakad ako doon nagkakagulo. Si iba, hindi nga sa akin sabi may iba sa picture yung ano, confirmation. Raven! Hindi ko isa ng lugaw. Mabubuhay tayo na walang lugaw. Barangay. Gawan mo ah. Mga pa-teacher sila. Sign kita. Yung sign. Auto ka raw, auto. Auto.
Sabi mo pa doon, pinihitin niya pinto pa yan. Gusto ang bukong ka ang bukong na ka sa pag inapot ko na aman eh ka. Siya doon sa Tahu, bibigyan, bibigyan tahu.